Umalis na yung mga mga wild duck kasi mataas na yung level ng tubig. Kasi alisan na yung mga wild duck so yung iba pang mga uri. Siguro kung yung camera na DSLR kuha yung kasi may nasusum yung lens. Mas malayo. Di ang kumunoy. Di nga nalubog yung mga tao kaninang naingisda na dumaan dyan.
natin yung ano, yung mga tagak, yung mga puting ibon. Basura natin na ngayon ng alon dito. Kitang kita, dami. Resulta ng kagawaan nating mga tao. Kukunan ko lang binang ano ng video yung mga ibon na kulay puti, yung mga tagak. Pixelize yung camera. Ayan na yung tubig, oh. Umabot na dito ulit. Kuya, sabihin mo kay mami mo, mauwi na tayo. Parang umuulan eh. Ayan o, parang umuulan. Abutin tayo ng ulan dito, wala tayong masisilungan dito. Sabihan mo si mami mo, magbalot-balot na tayo. Parang uulan. Parang uulan. Kuya, yung mga sombrero